Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbis samawati as-sab'i wa rabbil ardi rabbil arshil azim. Khaliqal qawli kullihim wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Ahmadullah subhanahu wa ta'ala alladhi ja'ala al-hayata fi hadhihi ad-dunya 'afiyatan qasira wa hiya dar zaratin wa faniyah. وجعل فيها الموت للإنسان عابرة قصيرة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ثم ينزل إلى القبر وهو أقدم المكان مظلم سوداء موحشا مرعبا فليس معك مؤنس ولا ملك في عملك إلا عملك الصالح ثم يخرج الإنسان من القبر ذلك يوم التغابن ذلك يوم التفرقة بين الناس ليستقر إلى مكانين الجنة أو النار لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى من أجل ذلك فليتنافس المتنافسون في جنة ونهر فيما قعد صدق عند مليك مقتدر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي من على هذه الأمة محمدية بالدين الذي ارتضاه بنفسه من الإسلام قائلا اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلا يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي العاقب فلا نبي بعده وهو الخاتم برسالته أرسله ربه رحمة للعالمين صلاة وسلاما عليك يا رسول الله يا علم الهدى يا أول الأولين وفي الآخرين وفي الملك الأعلى وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الغر البارين وأتباعه الذين اقتفوا أثرهم من بعده ورفعوا بوعده بين العالمين ومن اهتدى بهديه وأتبع طريقه ومنهجه وسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم ثم قال سبحانه وتعالى وقال القوم فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وقال صلى الله عليه وسلم كل شيء لا يبدأ ببسم الله فهو مخلوق لله صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mga luksang mga pagkayaan sa mga Islam, pinaka-importante sila na mapakasilitan ng hinay pa mga kaunilay na syutan si Aga ang higay pa mga basmana at kung ito mga bigay at higay pa mga isti'ada au diri pemana al-basmalah bismillahirrahmanirrahim. Ito ayat yang sa pemana Quran na ilaman naging pemana billahi minasyaitanir rajim na sugya tafsir ng mga ulama na yuqi Allahu min as-sud wa tabi asy-syaitan fi hadhihi pemana ito ko talaga mga kabutan na dito sa mga na kabaratan ng mga syaitan. Iyagdan mo ka isa gigi ang mataayat bakit mayanjaran na mga syaitan iyagdan mo sa gigi ang mga ang yalang ka na salaw ako man na tira na niyo ka o kagigi ako man ng mga syaitan dahil na matilo kang hindi na ako hindi syaitan rin hindi ko man na ako ay ang iyo sa pagkanawa
Kalau dia ay dari sisi mga Muslim na tayo, na pumanakali ito na nagiging mga bulong siya giging mga Quran ay gawin naman lang ito na dire na ito na mga tulong ng mga tao sa mga wala ito na pera na tapi nagkaroon pa na mas orasun mga sahaba mga lukto din yung masaya nagiging nga po na sa tanong na sisagin na ng Quran na ating mga gana na waman ang arada ang bibli sa inalaw maisya ng tagka panasuro yung mga ama amay ka kanilin na wala sinunod kaya malagay niya pa malapit ang gulong ng kasukuran na ayaw ng maswat ng mga Muslim na yung mga nakakapasisili na isili na pa na masatan mga pagayang hindi pa niya nasuwatan. Dito na po man na Bismillahirrahmanirrahim. Dahil na naman po man ang bibigyan. So po man ano alayhi salam na so po man nakaputi na siya yung kota-kota po yan. Naging kota po man nabindi ano kaya. Ay di na ako nila sa mga natin tunan. Na kailangan natin kayo mag-iyo. Bibigyan po na Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kaya ang makapunto ay tawag ayaw po tayo na bilang na kaya na hindi matulungan na Bismillah. So, makakain sila na dito pero hindi ko man naka-lepo ang yung magkapaman na dalawa niya kasi yung magkakambong kita kasi yung magkapaman na parang makakain sila. Kasi ko po na Sulaiman na aya katabong mo magkakapela na magkakapela ni Sulaiman na magkakapela Bismillahirrahmanirrahim. Hindi yun na Bismillah na kailangan na lang mo na sumunod na kasi sabi niya ko na hindi ko pa kayo nag-resist na siya hindi ko pa kayo tumatulungan na Bismillah na kailangan na may tumatulungan na Bismillah kaya ko na nikukulong na ka na kailangan na matatawag na Bismillah o na nakauna na ka Bismillahirrahmanirrahim na siya na o pablo kaya kasi Quran o kita doon na Bismillahirrahmanirrahim doon ba ito na Bismillahirrahmanirrahim yun na hindi ko ana Bismillah al-Qiyana Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ito na Bismillah na kailangan hindi ba dito na siya o sa pamana ikarat mo kaya hindi na kanta Bismillah. Kaya man nagiging ang pamana ako. Nagiging ako man na Bismillahirrahmanirrahim na wama pakidatu hawata wasawawa itu niya wabita. Ato dito ba tayo ang buenas? Bisa kaya pamana Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kaya Bismillahirrahmanirrahim. Takot talaga yung man, naging na literalnya asap, bulu, ang usyaw, meter. Naging na mga Bismillahirrahmanirrahim. Hindi lang yung naging na Bismillahirrahmanirrahim. Asap, bulu, ang usyaw. Naging na mga literalnya. Literal mga Bismillahirrahmanirrahim. Ito yung ikwalinya. Na ayaw niya na yunadillahu azzablanya tayo al-qiyamah. Iklinis ka, hindi na beda ako o malayat, kaya nga niya, na zablanya. Kaya ulo niya, nasa puno ang siyaw. Kaya niya, nasa puno ang siyaw niya, sinihin niya. Hindi ko pinitang gina matapos na kumagita, pamanagin ko sa teman itu kan di dewasa pemenawan. Kaso paman na juga dia ayat itu magpila sa iyo na Quran. Kasa uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadar lawahatul lil bashar alaiha tis'ata ashar. Sa puno ang siyaw akulo pamana zebanya ayat kan yang sendiri na Quran na saqar. Agilan ipaman napaka dulu natin mag-uhtala, isabihin ka na pamana, nakakagihanap, maawit siya mga rantay at mga pusas, pusa siya niya, at yung ng mga tao, at mga naraan, Allah subhanahu wa ta'ala. Kami po pamana, dalawan na durmatan mo bila, sasabihin na Bismillahirrahmanirrahim, hindi ka doon, hindi ka na pamana, maugaw na tayo, sasabihin ka niya na usisa, yung mulkiyama. Ikadua, apabila siya na yunajillahu bi khazanatil jahannam tis'ata asyarata abwab.
Isya nga na Quran na yun ay naraka na lamangan niya ang alam-laman. Ano niya yun niya? Nga na anak, hindi na ninaraka. Yun na panini na diyahin na alam gusto lang wallah subhanahu wa ta'ala na khazana na pinto at yun na pamana na wallah asapulo ang siyawa pinto yan na upo na natin magyo ang mga pamana Bismillahirrahmanirrahim yung dari pasok ng Allah subhanahu wa ta'ala isa din na asapulo ang pito siyaw ito rin na kuwan at yun na pamana kalabuso ang pinto at yun na kalabuso sa narapagiran ng ang ito sa kita na pamana Quran. Ngayon, lagi mo na pamana ayat yan sa Quran. Mga usap si Kubaw nila din amano yung kawit grabe din na hayat yung dunia ang wapit. Naman siya na dunia, kung siya pamana yung mulkiyama. Lagi niya pamana Bismillah, kung yun na pamana Bismillahirrahmanirrahim. Ayat tatlo, abala siya na كتب الله براءة الصبي وبراءة والديه وبراءة المعلم إذا علم المعلم للسبيل بسم الله الرحمن الرحيم tujuan masih dalam dengan hari nomor 2. Ya, itu na tadi. Suatu anak orang yang dulu yang Bismillahirrahmanirrahim. Kami hari mana yang dibutuhkan dari surat Al-Quran. Jadi awal tahun yang ada orang yang paling tahu yang paling ini orang ako mana mga pamilya. Ame kung dito usito pa mana mga watata magiging pa mana Bismillahirrahmanirrahim. Ngayon po pag-ununo ustadin kung binasaka kataballahu bara atas sa minanar na piyakaligas o Allah agil mo na pumanawata ka sabihin mo na nakajiranam na piyakaligas ka din ang bila alos suwama abu sufina igila di maturo agil mo nawata ka agil na Bismillahirrahmanirrahim wa bara'atan mu'allim na hubiyang mutabunin tuntunin isa yung mutawala ala Bismillahirrahmanirrahim. Ano na ito? Hindi kasama ka. Mata na hindi yung katuan Bismillahirrahmanirrahim. Mata mo, sisirin niya ang mata mo. Rinay ako yung mga pangyayon. Susabi nung naman naman na dinititiron ang yung mata mo na pag isumaw naman na alja mahutlah hubidikya yung minan na yung manikayama. Kakaman Allah Ta'ala sa putaw sumaw naman na dito sa benar ang mamutukan sisirin niya kung ano dunia. Yun ang sumaman ako. Napikir ko na Rasul sallallahu alaihi wasallam ang ayat na pagkakita sa sisirin niya kung ano agaw ako na sumaw naman ng tayo mo. Nagyong punta ka kung butihan na butihan kung ano naman sa akin. Tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hindi mo mauwatan mo ang dibati, mga ulama na ang dibati po butihan. Ini siapa raja yang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kasih po masa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Patay na kapiro, taat na dibati yun. Sumanga sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. At na po ka na dibati yan, di ko naging mato na dibati. Siko po man ang mga tabi'in, kaya patay mga sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kung mga ulaman na mata ko ba, pero naman, at yun mo na, at yun lang, present yun, na ako man na dibati. Siya yun yung pamana. Masa sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masang tabi kaya tadi nasukat dalam apa? Posisi Imam Abu Hanifah ada pengikut Imam Malik dengan Imam Abu Hanifah lagi dengan mazhab Syafi'i. Dengan Imam Malik lagi dengan mazhab Saudi Arabia. So Imam Syafi'i na dua. Ada apa ni mazhab tadi mazhab jadi. Mazhab si Syafi'i atau si Syafi'i. Nah, mazhab so Imam Ahmad na si Indonesia. Dua madhab sisa Mesir di namakan na ya pamati kami na juga Imam Syafi'i atau Imam Ahmad ini Imam si Umar Nabi o kaya patay umas sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini na pamana Bismillahirrahmanirrahim. Aku badan ko na pamana ini na pada siya sa dunia aku sisa pamana yung qiyamah. Yung kita ya pemana dunia na video yang kiamat na dunia na ayat salah satu ahwal di dunia wa salah satu ahdas di akhirat. Kuna anak tu di mana dunia. Dunia na anak telu na awwaluha buka wa awsatuha ana'un wa akhiruha ana'un.
Yung mo tapagambangin eh, nakablo. Nakibli mo. Ito ang parang kami tidak pakali wata alimutan kung inaiyan na binturo. Ay matutupin ito ang mga wata. Nasa wag mo kumanatili niya, sabihin niya mga niya, papalarang talban. Pero pinati ako yung sinabi niya, ginawa sa kanya, mata mo ka, aking niya ka, kaya po sa kasi, ako ka may kasi, ate ako niya ako kasi na, pamanahiti. Siguro, rin naman ito ng mga telepon na binturo. Sabi na niya tapuun siya, hindi pa manadal pa niya sa atin na, din atau relax na napakabiti ang ginawa. Kisagi meron niya na ayaw itanong. Nagyang ko ito al-ana. Ato niya anak. Nagyang mo tayo at al-buni wal-buni. Pahumag yung ko tao ginawa. Ipuro ng tanong. Ang sulawan ang kaman na. Data lagi niya ako hindi. Kami sugat siya niya pamanahungan. Data lagi niya pumanag niya pa ka rin. Kung pumanang yun. Ay nagtulungan daw mga pagalitan ng mata na yun. Niya ako nasusunod ng mga pamilya naman na bigyan ako pa ng mabubay sa naman nabot kaya sulit. Napusikatan ako naging kaya pa man na kunin na kirisi siya bigay ako. At tama siya bigyan na awa ako. Hindi na kuwan na kasama na kampo na bakit na rin siya ginubo na mga na exam daw kayo. Hindi mo daw na evident niya na sa Muslim. Dahil wala pinagiri na siksa ko tayo mga nakaka-obligyan nito. Pinagbigan tayo siksa ko kasi tayo mga Muslim. Exam na tayo wala ang tayo mga kasisipuan na hutela. O pa man nakataliputan si Kuwa Hutela na ang tayo mga makasahod. Nasiksa ini. Ang hindi na pa man na isa sa Kuwa Hutela na sino tayo. Isa niya pa man na makasahod o pagpupunta tayo. Ang yung mga pa man nakatulong Kuwa Hutela. Kami ay sula. Alam mo, mga na kasisa, isa sa utong na ako, pero muna lang tanong, naging kaya mga sarwa, kung nagilan isip sa kira mo ba, sumanawatala, as pamanang kapunir na kung na mga Muslim, nakalagi ko at isip sa utong na lang, isang yan tanong, mag-utan, wag may mga pamanang mga tunayin na punta ka tataliputan siya, hindi nga naman tayo makasama sa Allah subhanahu wa ta'ala. Makatulad si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ikat mo si hindi pa mananiya. Bibili niya, biyang mo kaya mananiya niya na kaya last day, biyang mo ito, alpana. Ito yung alpana, almog. Kapatay. Ano naging na pamanawa ka? Kung daw ako sa ulo, hindi ka doon. Kung nga ibibigila. Antay, matatawin sisagin kaya pamanakunan ka. Sisagin kaya kaunan ka. Sisagin kaya pamana, kasasawala ka. Kawanan diwa. Na kailangan ka pamanan. At tunanan. Hindi ka na pamana, minahawin ko siya. Na sisagin kaya pamana, kasasawala ka. Na ginaswa ka hutan. Naguli ka pinumulong ka sa mga papiru ilallah. Huwa maulakum innahu ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Kau sila orang naging pinagpipigil ito hutala. Asakang ila ito iyo na usang nialakan ni Guru na hindi ang pagpapasok ang wala. Nandun na yung matatapos, isabihin kayo pamana kawanan ka. Lagi na sumat pamana surdo ang mahutala. Nandun na yung katulong ang mahutala. Ang wasari ko ila mahutala pinigyan ng pinigyan mo. Din natin nakakuwas na kawan mo ang au pamakutisya niya na pamana iyo kuya inyo agenda na pamana surdo Allah subhanahu wa ta'ala ayaw kawatan agenda pamana libid pamana agenda yan naganda apagitan alay hindi lupa nakiraan din agenda na pamana surdo Allah na magatos rampe magatos na pamana kalibin agenda na pamana tumingin na surdo Allah na umatisa sa pamana agenda na ayaw pamana kabulan yan agenda langit ang lupa hindi lawan ibu pemanaman manusia apa-apa ya pemanaman itu dia punya manusia nah ayam bicara tadi aku bilang dengan dia mah lagi dia dunia nak urduha asbab apa ni asbab pada sabab pemaman ayah kabar Allah ngomong saya ini nama kita rasa terang nah yang mana kabar ni nak kita rasa kerugian masih saya umur kiamat nanti aku terang jadi pun pemahaman untuk ini na aeroplano na tumano na palay
akhiratin. Apakatulungan ka. Nasisa na orang yang atin mo adalah na wakul sabihin wa kabirin mustatar. Pagkikay ay lakirap hubungan kita. Mapingin na ka, asumba si sabihin ko ta api ang rin, dahil pa si sabihin na nasuro. Wala, namakatang kong din. Kalau ko api ko sa iyo ka, namlo api ko sa iyo. Beauty, hindi nila beauty kabel. Nakita na ko man ako yung beauty. Si sabihin na ko man nasuro ko ang na. Natuloy ka doon ko. Wasahan din natin yung maigil kayo na yung waasang mustapar mo makin. Ay, ya Allah. Sunin-sunin pa ada po askiyan niya. Sisigyan na naman manalo. Pagiging niya ako mana. Surga ka! Nakakuha kong galing na nagtawag yung manto. Nadagdag yung pagiging aging niya ako mana kapipilan yung sisigyan niya pa ada po. Sisigyan niya ako mana surga ako mana kapipilan siya ako mana saprama. Hindi mana dia muda. Wakul sabihin mo kapipilan mo stadar. Pagiging ala ilo. Bisa na niya. O kung nakikita ka, ang mga manang na itungkol ka sa inyo, mga mga ayun, ito. Naku siya yung mga kaya na dito, pamikiran. Lang kapakang itungkol ka, so ano wala ka. Na. Iya yung mga kiraman na, at yung ibibigay sa pamalaan, hindi natalungon. Pag-inero, nagyong budak, hindi pa orabi. Yung budak pa nakapagbitan ka. Pili yung kasi tuwag na, subhanahu wa ta'ala. Nalaman na may ating mga mga Ya ayuhal insan inna taqalihum ila rabbika qadaham pamilatu. Siya pili lagi aling posisi sa dunia. Napagpulagin ako ka. Pagpulagin ako ka. Natiman ko na siya kumita sa dunia ko na nakagatan na sa dunia ng subhanahu wa ta'ala. Laman na nanapaman ako ng subhanahu wa ta'ala. Ngayad mo yan, na ako takatawa sa dunia, na inal insan al-rabbi na kayo. Paman na mga tao, lagi at kalimutan sa Allah subhanahu wa ta'ala o ang nakalimutan. Ijigil niya ang mga naman na mga rata at inuwaratan ng mga kala at lumanakong niya batan. Isa pa man nakapawa, umatan mo sa gila na kung kalimutan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ako naman. Aya, ilan mo sa na yung tema at yung bonoa ada usahawa ng amali. Ibu drama o pamana yang dulu ka di saging kanya natuloy ka dito Allah subhanahu wa ta'ala di saging na pamana Quran kita magkapapagin sa iyo alayka kasi pamana pwede ang ali hindi na pamana tutulog ka kaso naman nagaling ka na para mawagyan ka sa ating mga pamana gawin na ako kailangan ng bismillah ali ni o piningaw ng berdia na tawag mo Allah kaya at hindi na ya abdi alam ta'alam laqad da'awtani fi dunya wa taqra bi bismillahirrahmanirrahim wa hada farqun baina dunya wal akhirah ana rahman dunya bi kafiriha wa muslimiha wa ana rahimun bil akhirati bil mu'minina wal muslimina bil akhirati dunya al kafirin. Dia pikir nama Bismillahirrahmanirrahim. Na ayam dunia, na Ar-Rahman. Maka dunia, na melati dunia orang kafir itu orang utara si Muslim atau semua kafir. Lain begitu begitu. Begitu juga semua kafir ada yang orang utara ini mana Ar-Rahman, Ar-Rahim di dunia. Na sobrang utara nama itu. O mga dawa na niya, Kristiyan, Muslim, Mu'min, hindi natin ang kaibigan. Nasi sayo mo kayama na anarahimun bil mu'minina wal muslimina kasatan bilang kafir. Kada ako itudo na limo, sibo pa man ang mga Muslim, mga Mu'min, sayo mo kayama na iman ko na utupon ang kagirapati ilerja. Masuk kita disebut nama surga, kita luang mana apa dia? Kau tinggal di luar, disebut nama mana Bismillahirrahmanirrahim. Hanya mutawatir mengeluarkan dari disebut nama Quran. Ayo sampai itu baru dari aman untuk kau kita kita hayat dunia, sama dunia. Wabi akhirat, amal tak dunia akhirat. Disebut nama paman Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita baru Quran. Apa lagi yang mana? Apa semua yang kita mana? Bismillahirrahmanirrahim. Ayat mana? Alas, ikat itu hampir na orang anuan, orang dunia, dunia. Nanti saya ayam, ayam
na andaligat mo, nagyong buka al-baka, lamaw na kita. Kaya, na baka, naging naman mapatay. Naging yakan lalakas ni. Di sa gina, kung pinapatay ko, ako manakuan, baka transpira ka. Eh, di ka masing sa gina, kung hindi ka niya kadala na, hindi na, niya tayo yung takarong makulo, hindi na niya tayo yung pamanamataan na niya ang pinag-electronic. Eh, kung naging wakang blood, hindi nakapatay. Hindi dito wakang blood kadi. Kalahit ka. Siya rin ito ba talibarat na pinahaji ka na sumuna kayo na yun, nasuklay ka yung mga karong mga sa ikunan, mga sumuibarat sa Saudi, pinahaji ka nung nangyari ka. Ano ko pa man, niya kabilag-bilag na kinakapatay hadi. Nanging wakang blood. Kaya kapatay, apply na yan. Pama na niyo na sa kanya. Kaya kang bilag-bilag. Lagi nga nakapilintan mo, sisa nga na umutan. Hindi ikatlo, isa pa man yung mga al-baka, lakaw na bilang at dito, ang kapatero, na hindi na asiban. Hindi na niyapin na ka. Naman yun natin so, mga student sa pamana exam, pamana nilin na niyapin. Yan ang ito niya. Na sa kamam, na makakukalin siya yung kaya na umiyapin na, nagtulong na فأما من ترى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Sekali alim itu sebenarnya bisa kita lakukan nak pilih nak iman tu nak sabab pokok nak pilih kalau dunia nasib nak doa para soji lagi nak mana ada apa yakin apa mana Allah subhanahu wa taala dia mana ada nah supaya dia apa sih segini ke dunia ini ukur waktu kali batu yung kiamah hindi aman si Allah subhanahu wa ta'ala pag hindi pa man ako tanong tuloy na exam ratan mo mo pela okay ada taong tayo si jaging ke pangalan niya nama ko kasi yung kiamah nakili ang iyo ko dati at sa exam si jaging ke pangalan niya ako nakati ko mo pela sa oran aw amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Sabna sa ini kalau kaya subhanahu wa ta'ala pamana, din yung pangunuti, naging kaya pamana, kuya ang gino niya. Kami ang apas kanya, na ayaw po sito niya, naging talagang nasur, ang mga suhaka. Ginan mga kurayang, iupo man ang video, ang tayo niya, ang video niya pamana, kulinin na yung kaya mo. Na kailangan na may pakaisir ka sa inyo, mga video, mga pakaisir. Opo lang kayo, hindi ka daw, kulinin niya, hindi ka maraming, isa ko, anak pasagdan siya mga kawan na mga kaya sa UFR si Chairman Gil. Naging niya pa man na kailangan nakatulong ang ipugay siya sa inyo. Akin na pakasya sa inyo, para siya tubig sa niya na min ay naalta. Ano ang makapupo? Kailangan isyo rin sa inyo kung ano ba yung makapupo. Kasi na makapupo si Wama Hudana. Nanto ni Wama si Wama Hudana. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaya buhay at nawakan. Nung naala ko ba kasi mo, naman naging na ng pamanawan. Kailangan, ako po, kamalipan. Sisagin niya ang pamanawan niya. Ikadulo, ay pulay siya, sisagin niya ang pamanawan. Ginawa ba? Di ba kita ilahan niya? Ino ka, baka kanak, sisagin niya ang pamanawan niya. Na, ito ko, sisagin ako na naman, ang nilabin mo. Niyabilo ko, ayun sa amala na ipag-isa marang pala sa mga pinagin mo dito sa pangalaman sa mga kapilit mo. Kaya itatlo, ito ay sila kasi sa gini ay yoga na ila ay naantataga. Ada karisung, alin? Ano lang ito? Ada natin ilay panakot mo. Kasi noon, yung pamana, kaya nila mo ang ina sa pamana kapat. Ako na ako sa ukan, mag-isagigit ako na kuryatan mo na atin na kadang so malakang mo. Malakul mo, wakit mo, diwara kita yan, tadira, al-adyan. Yes, muna kakilay, papat. Saya, umukan mo at palakal mo sa gigit ako na talipulit na na puteo yan. Naging ko na adyan tanong, ang tanong yan, makalang susisagit na mga kubutan. Natuloy ka doon. Umawag talaga sa gigit na pamanawa. واتقوا يوما تشخص فيه الابصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد اليهم تركهم وافئدتهم هواء. Ay kada kami wagi agin kaya pamana salo ka nagduri isuko bergano umalakan ko daw kana pamana hilmet
nauman isa na dibuka na dibuka sa konsegero na dibuka ginawa. Mata na yung ginamagit nila ng mga laro ng mga militar. Kaya ginagituloy naman magkamutuhan ng magilo kasi kayo at mga nawa na yung ginagawa nyo. Di ba apa ako na ako. Na lumagod yung ako so makaysa kung sa nakapos kung ako managin hindi pa man pinagtuloy ako. Kung tama na hindi ka. Kaso malalamot na isukutir ka na. Naginalan na pamanakuan. Ang hindi ka po tayo mano siya. Na may limit na kaya pamanakuan at hindi mo na pamanakuan. Magilay sa kawanan. Sa puro, sa spirit, sa rulo. At hindi na ito talaga. Hindi ako manakarumakot. Hindi ako taon. Hindi ako manakarumakot. Wala na ako ulit. Hindi na ako manakarumakot. Sa harapan mo. Na iniisip yung nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Jibril. At hindi na Jibril. Yasakarat al-maut. Atunay pa nga na sakarat al-maut. Natunay tinuro mo Jibril alayhi salam. Paal idarbatin isayya Muhammad. Nagkaraw din pa man yun sa makasanggi ko. Pa man na, daw ka pa namatay. Nanak na, pakitilo ka sa makasanggi ko ka nakasakit yan. Pag pumakatanar na, hindi mo pa man na atunay din na sakat ha. Isa hindi pa man ako na. Matay pa man yun. Pag hindi pa man na sakarat al-maut. Sipo pa man nakakuha ko na nalatan. So Muslim ang sumuhin nilakan na. Isa na ko rin nakatiro mo Allah Ta'ala na takiyatun yung may lupaw salam wa akad ajraw katiya. O hibu niya kasi naman ako malaman mo. Asilam kaniya na paumuto na gil ko tapos manangyawang ka na kanakot at pipilin kagin na sa karatan mo. Kapipir ko Allah Ta'ala isagin na na pamana Quran. So pamana Muslim o susunod ni nagyan ka at pamana sa karatan mo. Hindi mamaluk sa mga pagayang yan ating kaya ang bigyan pamana yung tema sa ubod na mga dito sisagin ka pamana abot-abotan o yung dito sisagin ka niya abot na magkatarin aging ka na pamana piras-piran tayo ingin ako mana sinan sa pamana yung tema ini ito ang pagpapamas ang watala ako na ko nila na basta kung mga wala kong palit sa ilimos nila yung pagkitan. Alhamdulillah wa nasta'in. Wa sallu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma min yawmin yasba'u fihi al-ibad illa wa malakan yanzilani min as-sama'i ila al-ard. فيقول أحدهما اللهم أعطي ممسكا تلفا ويقول الآخر اللهم أعطي ممسكا تلفا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ini mga pagdating kaya dua pagpupulan lagi pinaka-importante ako na ang important na sa bigay pamanan niya kita pamanan Sayyidah Khadijah. So Khadijah nagkaroon man ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lagi na pamanan hindi ng mga manusia na ito tayo magiging so Khadijah na gusto niya so tamo niya si Rasul sallallahu alaihi wasallam pamilyo niya. So Khadijah si kamanagigan niya Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto niya si Rasul sallallahu alaihi wasallam wa tasaddaqat amwalaha lil fuqara wal masakin lima saka di sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ini sidqa o Khadijah. So tamo kaya si mga tunay nila mga fuqara ang supaya na miskin si mga na sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naman nagiging pamana ko ayat na ato ko magtala na lang tanang din hatta dito lima ko. Igay nabi makapun tao makuha sa tubig na sa dunia ang hindi sa iyong kaya tama sa hindi ang Kristo sa dunia na agad itubig ng manusia meron tubig ng manusia na lulutingan yung kulmat at niya tubig ng manusia na sa tao ang bigay pa na dunia tinurun mak di dunia na kaya mak di dunia maka ang anggota tayo kasi mak di dunia lupa na pwesta sebab
at ituturo ka, ako man na siya runtag, naging mga awasang katawan na ito. Jadi dito man nagdatuloy ang manusia, kung yung mapagawa sa dinis niya. So, hindi ang mga alibutan na inadoro kaya supaya aling silang makabukong. Kasi hindi na iya, ito lapis ang lupa. Ito pamanawa. Alam mo lang, at na maputi, at na maigiliguan, at na pamanamay ataw, na sabot sa bibigyan niya pamanalo sa pamanawa. Jadi bibigyan ng mga tao, at na maputi, at na maigiliguan, at na may taw, at na nangyari sabot sa bibigyan ng mga hindi mo bibigyan ng lupa, at yan yung forma sumano wala. Yung ay Khadijah, ang tagang gusto niya magtamok yan, si Rasul sallallahu alaihi wasallam sinupaman agama Islam, ang kaya si Sarganya sinupaman ang mga pukara, mga miskin, apaman sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam, nakaging umasakit, naging si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya surama, anak, akapul mo, wadukul, tinigyan mo kapal. Itu ang natin pagbilang suka patay ang din na pamana ubur. Kapag tigil dito pa kayo, apaman ay karang apaman ubusin at hindi ako manapin muna ka. Sipupang pagganay, kaya pag-video ko hindi na alay sila sa diwan mo. So pag-pagganay, kaya sungat ka. Ujibri, siya pa nga napalaw ang diwan mo. Na kamay, umatay ako na nakarang butos at yun na ako nga tinulong ako. Pagkaling ako, sino kapatay, ang tinulong ako nga ikubulong ka sa pagkaling ako nga kubulong. Nasuras ko sa labawan ng masalam na ngayon, napigil din mo isip mga sahabat yan. Kung nakinilip ko din ako sa kataw ko sa abang na hiningilan ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, so Abu Bakar, so Umar, so Osman, so Ali, sa gini pa man na ibigin. Nagbigay na, ya ashabi, inna al-qabr ma'aitu al-manda wal-mabana afda'a ila al-qabr. Pa'itu lahu. Bigdali ang nilya na kiyatan lang ako na nabirpa. Arwah sa gini pamana pukul na pamana para dinulungan sa mga Diyos. Nanilog na nigyan yung Rasul sallallahu alaihi wasallam pamana ikut na kaya at yung na pamana pukul ako na medyo kung ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masukat niya ako na matakal niya ina sigo pa na kaya sakit yan napitigil si Rasul sallallahu alaihi wasallam masuk pamana na kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam na so kaya patay ko pamana dia jadi pilihan orang berbeda. Bos keamanan makan air dan wajib abaikan dan sekamama. Lalu aku melihat juga orang masalah. Rasul sallallahu alaihi wasallam kami ada suka dia. Sekalian di mana Romi itu Rasul sallallahu alaihi wasallam apa mana dia kata mana suka dia. Sabab si segi kata mana dulu. Tapi itu Rasul sallallahu alaihi wasallam annya pilih suka mana dia si segi kata mana. Nah, dia kata cari itu nah, menyuruh so kami dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan itu nih, tapi dia sebab saya kira kota pemanah abdilnya, saya kira kota pemanah abdilnya. Nah, kata banyak, tapi dia nak, siapa yang aku pemanah abdilnya, dia pemanah wala, pemanah pemunang, ayam pemanah ini terus belum, nah, sungguh dia dulu yang tu, kan yang masuk di dalam Islam. Tapi dia Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napakawit na umiyan sa pamana imungkos ka siya Khadijah. Ini po ngayon, wallahu ta'ala ang imungkos ko. Tuloy na lumon. Sabot siya sa pamana. Yang gusto niya po tamo kaya si pamana ang wallahu ta'ala. Ang gusto pamana kaya siya si pamana mga pupara, mga miskin, pamana sa hababa. Nasunta iso, kaya po nabito ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pamana. Munta kapag-awuro yan. Rata gino niya. Sisagil mo na pamana yang kedua na ini po siya ng pamana. Kinunya na talong pamina na ini po siya ng mga pamana. Mga po siya yung mga surga. Allah subhanahu wa ta'ala. Ano na nalibutan siya mga piliin. Berbagai pamana sa mga maliit na mungkos. Sisagil mo na pamana. Kikudura ka. Maka giendatin mo mga magtela. Sisagil ka na Quran. Itu Allah ta'ala. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Saya bisa pilih untuk mafia akan taksi Allah Taala na kumaka keluarga si Allah Subhanahu wa Taala na ibu bagaimana ibu Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian ada may bumatay ka na sisigi mo tayo tubong ka na hindi mga tao na mga malaikat ako man yung pusyer ka lagi ko pa man na itong gusto ko man niya tayo lagi mo bulit ko man na o da pa man na malaikat sa kinakuburo ano may malaikat sa kinakuburo na nakuburuan na ating tubira yan na Adam alabritul malakali al-munkir wa nakir alladhi idza darabahu al-insanu fataqtali fa'abna'ahu min al-qabr sangat tinggi na wala yaqu lagi kaya dua tahu amana ikatun ada aso mungkin lama ini na anak kita na mungkar aku gawe lagi mungkar kaya mungkar na suntaw marata igilebok na kaya ngaran aja na pamana wala ikatun ada sigi na pamana uur na mungkin wa nakir apa ujira sa bakbak punya kayak mga bibino iwala na sa iyo nga pamana sa saya ako nakatero o pamana Jibril alayhi salam ihira ini pupuknya cipu tahu napatahta di paabda humamilingan ng mga tulad ng usaha sa cipu tahu juga at nasa kataw milikan mo di pag-Islam yan nilabot niya yan naging lahat iso sallallahu alaihi wasallam na ako tayo inilibungin na nakuliran niya kalo ka duduin na wala din na naging ang mga tulad na napalay sa iyo sa tao na inipag-Islam at yung mga sa kataw milikano at itinagip siya naging nakatulong na prophet mga Muslim na hindi ako ini tidak lakukan yang ngasih salwa nah kaya ang duduk na umilin na udah kumana mga tulad na naging sasawa sige mo udah kumana wala kasi katan mo kumana mga Muslim mga mu'min nagigit tayo na nakuha na ngayon naagnagar juga sige na kumana kubur ayang yan amalaikat na Bashir wa Mubashir lagi pikirnya lagi na malaikat dua tau mungkin malaikat na niya nang isiran sa uci sa gimana dua tau malaikat wa Rabbana ayat hari caranya na Bashir si Muslim mukmin apakah ibadah Allah Taala na maawit jiran ayah maawit jalan dapat langsung menjadi baik Mubashir na kakapkan Mubashir yang berdoa ya sebenarnya namanya si sahabat mga silaputan na ginawan ng yung mga anak so nagigay na wakti na pilay ka sa nakubutan hindi na naman ng mga surdo o subhanahu wa ta'ala kailangan na ating nakubutan na sa tuloy kailang yung mayroon na gamyan na na asya at buka ayaw buha kinakatulog mo Muslim mu'min at yakin na sa nakubuha at pakulitan na wakto at ulang suwasa ano kung oras ay ito na nakatira ako na libo ako na milyon na ram na Latino ako na ako nasarot si Sekir mo ako na isusuito na pangalisip mo niya tayo ako lang ay kabra raw na kung meron yan na ya Allah na pwede yung aking nasuriyan at di po kunin mo ang aking na mga nasuriyan nagiging mo po yan aking mo da kasi mo Mubashir kakaptan Mubashir ang di mo ta kumanan niya kalala ako man ako at laptop at di yung nakati na iso mga terpakas na hindi mo nasunod ko mga tanong na ayaw kong utulog tanong at di mo kakausaw ang team yung kaya mahal ako lang ating yun na so yung mga kaya alam mo ating sisigil alam mo aso sisigil na nasunod na ay hindi mo kakawalong na ayan at ano yung mayroon na sabihan ko na asyo na kaya nagkaka kaya huli ang aking mo nakitin sa mga nakubuka na paglitan na hindi awang kuwalulo ko sa tatlong oras na may nakasisipin na kung nakubuka meron mga Korean hindi ngayon pa man na waben ako ba tayo pag-ipali pati hindi ngayon pa man na ulo-ulo sa hijir o kaya hindi ko ng mga ulo kaya sino pa man ang tao na napasama na hindi mo na ating braso ako man doon na ayaw pina sisagin ay lupa na dura ko mga malaikat yung punta sa katawron malaikat na admin pero na Allahumma timumpikan kalapa ya Allah nasu isisirga at sumili sa pamanamahawan na pamanagtatak pag-aw sa mga siya isagin na yung musika pamanamahawan
buat tema. Nah, kota dua malaikat si kuku itu di ayat aturan. Nah, ayat puluh al-akhir Allahumma atibu sinan tanapa. Tapi nasa ya Allah sutawa at nawayan ang tadi kajian ko. Kaya managing na po na dua doa. Malaikat isa din na umadlug akapin dito mo bigyan doon. Quran dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutaqaddimin al-aghniya uqala wal fuqara ayyan faman baqila ala ayyan akhaztuhu fanakubat. Jadi itu suatu rasul sumanga kawasa naginan suatu utala hadis qudsi na ayat natin sa sarili niya na sumanga miskin mga pukara na pamilya ko sila. Pamambakila ala ayali akastu pala uway asali sa piyagda niya so pamana pamilya ko na na wala tibulong na ako na isa sa iya. Natin ay pamananin Malik Rasulullah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allahumma arhamna fawqa al-ardi wa tahta al-ardi ya rabbal alamin. اللهم ادفع عنا الشر والامراض والفيروسات في كل بلاد المسلمين يا الله يا ارحم الراحمين. اللهم ادفع عنا الامراض كورونا الفيروسات يا الله يا ارحم الراحمين في كل بلاد المسلمين يا الله يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدنيا وفي الاخره يا الله. اللهم انا نسالك الجنه الفردوس يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.